Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mag-ingat sa isa na namang panibagong modus ng mga kawatan. Ito ang tinatawag na Dura Modus. Dura? Pasintabi sa mga kumakain. Ang estilo, tita, alam mo na ba? Hindi. Ang estilo ng mga kawatan, binibiktima nila yung mga nakasakay sa jeep. Isang babae na papuntang trabaho ang biktima ng Dura Modus. Nung pumarada ang jeep para magsakay ng iba pang pasahero, sa likod niya may nangdura sa kanyang buhok. At dahil nandiri siya sa nasabing dura, tinulungan siya ng kanyang katabi para linisin ang kanyang sarili. Subalit hindi niya napansin na ang katapatan niya pala ay kasabwat din pala ng Dura Gang. Habang busy siya sa paglilinis ng kanyang sarili at pagpupunas gamit ang tissue, minamaniobra na rin pala ang kanyang bag at nakuha ang kanyang cellphone at wallet. Sabay sibat ang miyembro ng Dura Gang. Kaya mag-ingat kung merong dumura. Bantayan ng maigi ang inyong mga gamit. Yan ang ating Siko. Sino? Ako? Grabe! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning, God! Morning, Teach! Kabisyo, Feel good morning! Hey! September 12, 2024, adlang Thursday! Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol, hindi nandudura! Angkol Dagol! Kasama niyo rin ang pambansang tita, ang dahilan kung bakit nanonood ng radyo. Hindi rin nandudura, gustong magpadura. Hoy! Iyo! Ad! Yummy! Tita! Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Hoy, mag-ingat tayo sa Ingat, modus dami na ng yan, modus. Diskarte kasi yan, Tits, para ma-distract ka. Oo. Oh, syempre, Tawag dyan, oh, ang tawag dyan? Distraction. distraction. Oh. Ayan, yung mga dura modus na yan. So, duduraan ka. Pasintabi sa mga kumakain po, ha? Pasensya na. Pero kailangan natin ma-explain kasi baka mabiktima din po kayo. Mag-ingat tayo. So, kunyari, nasa labas yung Dura Gang. So, sa labas, pag hinto ng jeep, duduraan ka sa likod mo. So, syempre sa buhok, didikit. Ew, di ba? So, mandidiri ka. Pupunasan mo. So, yung focus mo, Nasa sa pagpunas. sa pagpunas, sa paglinis. Kuha ka ng tissue, ganyan. Tama. Tapos, etong katabi mo naman ngayon, sasabi, ay, tulungan na kita. Oo. Pero, hindi mo alam, yung may kasabwat pa siya dun sa tapat mo na, or katabi mo pa na isa, na, sige, hawakan ko muna yung gamit mo para malinis mo yan sa buhok mo or what. Tapos kinukuha na pala. Kinukuha na yung gamit mo. So, yun yung mga panibagong estilo na naman ng mga Dura Gang na yan. So mag-ingat po sa mga kawatan na ito dahil hindi yan titigil eh. So ano kayang Hanap ng gagawin, paraan. Col? Kapag naduraan ka niyan. Oh. So hawakan mo pa rin yung bag mo, no? Hawakan mo pa rin, wag mong ibigay. Kung merong mag-o-offer, Oo, sabihin hawakan ko muna. hawakan Paano ko kung muna. hablutin? Ay hindi, ibang usapan. Pag
Siyempre, pag hawak na hawak mo na yan, hindi naman nila hablutin yan ng basta-basta eh. Oo nga. Kasi kailangan nila, pag nakuha, sabay sibat eh. Ganon yung estilo nila eh. So hindi nila mahablot ng basta-basta pag hawakan mo ng maayos. Kasi nga, distraction ang gagawin nila para makuha yung gamit mo. Since nandiri ka, ang focus mo magpunas. So, ganyan din yung mga babaero eh. No? Sandali, ba't napunta na naman dyan? Madadamay na naman. Di ba pag nang babae, tapos na booking, nahuli. Para hindi mapunta sa'yo yung topic, sabihin, bakit ganun pagkatapos lahat ng ginawa ko? Nagbinibigay ko naman lahat ng sweldo ko sa'yo. Pagod na ako sa trabaho, tapos pagbibintangan mo pa ako. Diba may mga distraction na binibigay yung lalaki para hindi mapunta sa kanila yung, para maiba yung topic. Mang Kanor, sagot. Bakit naman kasi namibintang kayo kahit di naman totoo? May ebidensya na nga eh. May ebidensya nga na nahuli. Asan ang ebidensya? Diba? Yan kayo kasi. May ebidensya na di pa rin naaamin. Yan kasi yung rule ng... Teka lang. 11th command at 12th commandment nyo. Kahit nahuli, wag na aamin. Okay. Ang 13th commandment? Wag kumpiyansa kahit di... Thou shall not Kumpiyansa. Ayaw yung kumpiyansa. Sige. Mang Kanor, balik na tayo dun sa modus. Kasi yung modus Hindi, sinasabi ko lang modus ng mga babaero. Nadamay na naman yung mga kaluyal na tulad nila. Ako hindi ako loyal eh. Diba? So mag-ingat po again kung may hindi lang Dora, kunyari tatalsikan ka. Babatuin ka ng putik. Sana all tinatalsikan. Ayan na. Tapos sasabihin nyo, bintangan nyo kami, tapos gusto nyo pa rin matalsikan? Okay. Tinatalsikan ng pera, biyaya. Sabi ko maulan kayo matalsik. Kayo naman may katas na nakalipas. Mag-ingat tayo. Sa mga, talsikgang. Talsikgang. Gusto mo talaga ba? Duragang. Sa kawatan. Mag-ingat talaga. Sa kawatan. Sa pasahero. Bakit? Nagbayad po. Yung pasahero? Sabi ng duragang. Sabi niya, hakta. Sabi ng duragang? Sabi ng driver. Saan po? Sabi ng driver? Sabi ng kawatan. Uy, nung tanong pa, ang kapal na mukha. Yung kawatan? Ng driver? Alam ka, nagalit ako. Kasi, overspeeding. Yung driver! Yung kawatan? Wow! Siyempre, praktisado yan eh. Yung magnakaw eh. Yung kawatan? Yung driver. Uy, hindi Hindi yan nahuhuli. Magnakaw ng asawa ng iba. Yung kawatan? Yung babaero. Saan na papunta to, ha? Nadamay na naman ng mga sibilyan. Na driver. Na mga kawatan. Isumbong niyo sa polis. Yung kawatan. Yung driver. Hindi. Kasi nag-counterflow. Yung driver. Yung kawatan. Bilis tumakbo. Yung kawatan. Yung driver. Dumaan pa ng gasolinahan eh. Yung driver. Yung kawatan. Ang kapal umihi pa sa gasolinahan. Yung driver. Yung kawatan. Hindi yan na kahit huli na yan, di yan naamin na nambababae siya. Yung babaero. Yung driver. Uy, nagpalista sa love nose boundary. Yung driver. Yung duragang. Dinuraan yung guard natin. Ng duragang. Ng driver. Okay, bye. Okay, maraming kachat yan. Yung driver? Oo. Ay, nako. Abangan nyo kung sino bibigyan natin ng 1,500 pesos. And additional 500 sa Love Knows No Boundaries! And shout out sa itong mga amigo diha sa Coffee Pages. Good morning! Kay Sir Dan, kay Sir Jojo, and sa ating birthday boy, Iggy Rivera. Happy birthday sa'yo. Happy birthday, Iggy. Sana hindi ka naman babae. Happy birthday and shout out din kay Sir Arnold ng Elijah Hotel. Good morning, sir. Sabi niya ako hindi aamin po. Palasagot talaga to. Sir Arnold, basic. Di ka amin, basic. Alam na, kailangan pa bang aminin mo yan, sir? Kailangan pa bang aminin yan? Basic! 7:36, tuloy-tuloy pakikinig. Mula Davao, Zamboanga City, Visayas at Luzon, Metro Mega Manila. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!